Hello, good morning mga Brancies. Pasuyo ako ng flashlight. Ayan. Pasensya na mga Brancies. Wala tayong upload ngayon sa ating channel. Problema ako sa cellphone ko. Full storage na po. Hindi ako makapag-save ng video na mga na-edit na. At kaya pasensya na po. Medyo matagal-patagal yung medyo matagal yung ating upload. Sa mga nag-aatid po ng estudyante, sa mga tatay at nanay dyan, ingat po kayo sa kalsada. Yan. Kung kayo po pupunta sa eskwelahan, ingatan po ninyo yung inyong mga estudyante, ang inyong sarili po. Shout out sa mga kapatid nating guardians. Ayan. Shout out sa inyo. Shout out Michael Tapors, Apalit, Pampanga. Tsaka salamat din pala sa aking kapatid na si Ansato doon sa nung Christmas, noong December, dito po siya nag-Christmas at saka nagbagong taon kasama yung kanyang asawa na si Bayok Henji. Yan, salamat sa pag-uwi nyo dito sa Pilipinas. Salamat sa pag-share nyo ng mga blessing. Ang dami po nilang na-share ng mga blessing. Yung po sana yung i-upload ko ngayong araw na to, yung kaganapan nung Christmas Eve. Ang naging problema naman po, yung pong aking cellphone na pang-edit, hindi ko po ma-save yung mga video na na-edit ko na. Ano na po, full storage na po siya. Kaya, ayun, kailangan ko maglinis, magbura ng mga video. Marami pa ako mga video doon na hindi pa na-upload sa YouTube channel ko. Shout out sa ating mga kapulisan. Dito sa Apalit. Yan.
Shout out kay Taka. Ayan, Takayanaki. Shout out CIDG La Union. Criminal Investigation and Detection Group, PNP. Tapos, ang dami ko pa po talaga mga video ng mga hindi pa na-edit. Problema ko yung aking cellphone na gamit. Hindi ko ma-save yung video ko. Tapos ko siyang ma-edit i-save na lang po para may upload. Happy birthday nga po pala sa mga may birthday ngayon. Yan. Happy birthday po sa inyo. Enjoy nyo lang po yung inyong araw. Happy Fiesta po sa mga piyesta ngayon. Ayan, sa kayo nakaraang piyesta po. Atong ilang araw Senyor Nazareno. Si Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ayan, walang sawang pasasalamat po sa inyo, Panginoon. Shout out Ate Erlyn Hernandez. Shout out sa aming barangay, Barangay Colgante, sa mga barangay police, sa aming kagawad na umahawak ng peace and order. Yan, sa aming kagawad Armand Guevara. Yan, ang aming chief, ang aming bawsi na si Ate Tora Gatos. Ayan, at saka sa aming deputy boy, nakalimutan ko pangalan. Ayan, sa aming mabuting kapitan. Ayan. At shout out po sa inyo. Sa aming secretary kay Sekgon, ayan, shout out. Di pa ba yung sa mga solo parents, ayan. Shout out po sa lahat ng solo parents diyan. At saka shoutout sa mga lupon ng aming barangay. Tapos shoutout po sa ano ba yun? Dito sa health center ng Colgante. Yan. Shoutout sa lahat ng aking kamag-anak. At saka diyan kay Ketchup po. Yan, shout out pinsan. Yan.
Shoutout kay Darren Linda. Yan. Shoutout kay Parang Roldan de la Peña. Shoutout sa aking titang maganda kay Darambali. Yan. Rosalia Disyembre. And shoutout. Ingat po Dara lagi. Shoutout sa aking magandang asawa kay Donna Sitelieses. May YouTube channel po siya, Madonna ni Aqua. Yan. Shoutout kay Darang LB Santos, kay Desalansang, kay Jubel. Shoutout sa aking magandang pinsan. Shoutout kay Gemma. Shoutout sa amin GMF, Grandmaster Founder Bry. Yan, shoutout kay Jobert. Shoutout kay Arlene. Yan, ang magandang pamangkin ng aking Madonna. Arlene Masangkay. Shoutout sa aking pinsan na maganda kay Maripas Palma Santos. Sino pa ba? Shoutout Kate Lian. Shoutout CJ Quijano. Yan. Shoutout sa La Familia Clan. Tapos yun pa ba? Maghanap ako dito sa Facebook. Yun, shoutout kay Pisan Jonathan Santos. Yan. Ang ganda ng mo, San. Pinatato mo ba to? Mahal na Jesus na Nazareno. Katatapos lang po ng piyesta ng mahal na poong Nazareno. Kape po tayo. Sa mga nais po magpa-shoutout, comment lang po kayo. Problema lang, hindi po nakikita yung inyong yung comment ko kayo may comment. Pasensya na po. Shout out kay Darren Lucia Ginto. Yan. Shout out sa mga kamag-anak kong Ginto diyan sa Makabebe at Masantol, Pampanga.
Ginto Clan, shoutout sa inyo. Kiambao, ah, Quijano Clan, tapos Palamares Clan, ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout din po sa aking pinsan na, ay hindi, pamangkin ko na pala to. Ayan, Men Yugi. Nakikita ko lang sa Facebook. Shoutout Belia Akash. Pasensya na po kayo kung di po ako nakakapag-upload ng video sa ating YouTube channel. Gawa nga po nung aking cellphone. Cellphone lang po yung ginagamit kong pang-edit. Kaya ang problema, pag napuno na yung internal nung aking cellphone, hindi ko na maisisave yung mga video na na-edit na. So, ang problema pagka yung lahat ng video tinransfer ko po sa SD card, yung mga na-edit ko pong mga video sa aking apps na editing, nawawala po, nabubura. Kaya yun ang problema, uulitin ko na naman katulad po nung kagabi, inisave ko, full memory na raw, full internal. Ang ginawa ko, nag-clear ako ng mga apps ko, yung mga caches na mga na-clear ko naman lahat, kaya lang ang problema kulang pa. Kaya po yun ang problema ko ngayon. Paano ako makakapag-upload ng video? Kailangan ko muna linisin yung internal ng aking cellphone kasi puno na talaga. So may mga apps kasi ako na i-upload, tapos hindi ko naman din ginagamit sa cellphone ko. Kaya yun, kailangan ko ulit siyang i-reset. Reset ko ulit siya. Wala akong magagawa kundi i-reset yung aking cellphone. Pero kung may isasuggest po kayo na paano yung dapat kong gawin para po mawala yung malinis yung cellphone ko na hindi po ako magre-reset. Kasi pag nag-reset po ako, automatic yan. Lahat ng mga nakasave na mga email ads ko dyan, mga sa Facebook ko, matik po yun, mawawala po yun. Ang problema kasi, hindi ko na kabisado lahat yung mga password. Yan, hindi ko natanda. Kaya kung meron po kayo may sasuggest na kung ano yung magandang dapat gawin para malinis ko yung internal ng aking cellphone nang hindi ako magre-reset, o para lang malinis ko, mabawasan ko yung mga nakasave na mga file na hindi ko naman alam kung anong mga file yon. Shout out kay Maria Ono. Yan tol, salamat nga pala tol doon sa binigay mong pamasko sa amin. Yan, tuwan-tuwa lahat. Hindi lang bata, pati matanda. Bukas, araw ng linggo, ay Sabado, may duty ulit ang ating tropa. May Delta Force dyan sa simbahan po ng Holy Family. At May nag-comment.
Yan, shout out kay Melvin Hernandez. Yan, good morning. Good morning din po. Yan. Ingat po palagi. Share ko lang din po yung yung napapansin ko lang pagka hapon, ah, kung papunta ka ng Makabebe, yung mga around mga 3 ganon, 3, yung medyo palubog na yung araw, mga 3 to 2 to 3 ng hapon, kung kayo papunta ng Makabebe, Pampanga, ingat po kayo sa inyong pagdadrive kasi nakatapat po sa inyo yung araw. Ayan, tapos yung mga papunta naman po ng Apalit, ganong oras din po, kung pwede sana tayo na mag-adjust kasi yung mga makakasalubong po natin na papunta ng Makabebe, silaw po yan sa araw. Hindi tayo masyadong pansin. Hindi natin katulad ng kung tayo papunta ng Apalit, lahat kita natin. Kaya tayo na po yung mag-adjust. Kumbaga tayo na lang yung mag-give way. Ganon. Para makaiwas sa aksidente. Tapos yung na-espalto dyan sa parting Santiago, yan, may portion dyan na may tubig. Ingat din kayo dyan, madulas dyan. Yan sa daan na yan. At tinabakan ng lupa yung gilid, inarangan yung tubig para hindi na kumalat, kumbaga hindi na pumunta doon sa pinakababa. Kaya lang, dyan, ingat lang kayo dyan kasi parang hams na yan. So kung mabilis po kayo at yung inyong side wheel tatama doon, magkakos ng disgrasya yan. Kaya iwasan nyo na lang po yung tinambak nilang lupa dyan. Yung linagay nila lupa na parang hams, yung pinangharang nila doon sa tubig. Yan. At yan delikado po. Yun lang yung napapansin ko po. Tapos sa mga single, ayan, kung overtake po kayo, hanggat maaari, wag naman po sa kanan kasi hindi na makaipansin ng driver dyan sa bandang kanan. Ang tamang pag-overtake naman po ay kaliwa. Saka hanggat maaari, busina po bago umovertake para pumapansin kayo, makuha niyo yung attention ng driver. Sa mga nanay na may akay na anak, hanggat maaari, ilagay nyo sa gilid, sa kanan, kung kayo halimbawa, di ba tayo ang pagpunta natin halimbawa dito sa amin, pagpunta ng Apalit, ang bata dapat nasa kanan, hindi nasa kaliwa. Kailangan lagi nakasafety yung bata kasi ang nakikita ko po na may mga akay na bata nasa gilid ng yung dinadaanan mismo na sa kaliwa. Dapat lagi nasa kanan po yung bata. Kumbaga naka-cover siya sa mga sasakyan. Marami pa akong napapansin na ganyan. Masyado silang tiwala. Ang delikado yun sa mga bata. Baka masagi yung sasakyan, madisgrasya pa yung bata. Shout out Season PS Pangasinan. Yan, shout out po. Gina Rauto. Shout out. Shout out Rian. Shout out Francisca.
Shout out, baba. Tina. Shout out. Ay, congrats nga pala sa ano, TBJ. Yan, Double Cards. Nabawi po nila yung kanilang trademark. Gears. Ah. Saan yun? Pa-jacket Ayun. po. Ayun, shout out po kay Putkirs. Sige po, i-jacket po kayo ng aking Madonna. Ayan, siya na po yung Parang nanonood to sa akin eh. Si Food Cares. Ganyan. Ano ako? Yan, okay na. May jacket na sila. Naka-jacket na ba? Parang hindi sila ma-spam. Ayan, naka-jacket na po kayo. Malamig eh. Yung may yung gano'n, yung may tanggal ng ano, pagtanggal ng tornilyo. Ayan, yun yung jacket. Isulat mo, tapos balikan mo sila. Nasa may ballpen. Kaya ang ballpen. Ito pala papel na lang, babe. Balikan mo na lang yung ano nila. Yung YouTube channel nila. Kasi Oo. hindi ka pwedeng mag-ano eh. Naka-live ka. Food curse, no? Lagay mo yung time ng live mo. Yan, para makabalik po ako sa inyo. Time nung ano ko? Lagyan mo ng time ng live para alam mo. Time nung live ko. Tsaka yung date, no? January, ano tayo? 12. Time check, 7:28 ng umaga. Yan, balikan ko po kayo. Katapos ko mag-live, siguro mga bandang hapon na. Kasi yung obligasyon natin sa ating mga anak at yung sa mga estudyante natin. Yan. Yan. Okay po. Ayan, sa mga ano po, mga broinsis, ayan, sa mga naghanap po ng subscriber, ayan, upload lang tayo lagi ng mga videos natin, tapos live, malaking bagay po, makakatulong po yun sa ating channel, kumbaga, nakakapagpaganda rin po. But anyway, ayun, congrats ulit sa TBJ, yan. Nabawi po nila yung kanilang trademark, yung Eat Bulaga. Bata pa ako, Eat Bulaga na talaga yung pinapanood namin. Kaya nga sila yung talagang original na masasabi na karapat dapat sa kanila yung Eat Bulaga. Alala ko pa nga nun, yung nagpa-contest yan ng Coca-Cola, yung yoyo, yung Coca-Cola, yan. Sa Itbulaga yun eh. At saka yung Pepsodent ba yun? Yung toothpaste na Pepsodent. Yung sa may bandang dulo may number. Doon din, matagal na ho yun. Yung ganong, ano nila, ano ba tawag doon? May mga jackpot pa nga sila dyan eh. May pagalingan na yoyo. Ayan. Ang alam ko po dyan, sa kanila talaga nagsimula yung Itbulaga. Hindi ko alam kung anong taon yun eh. Yung mga palaro ng Coca-Cola ng yoyo. Tapos namigay ng malaking jackpot yung Pepsi din. Yun yung naalala ko sa Itbulaga.
Shout out and shout out ah Ginto. Shout out sa LTO. And shout out sa Pampanga Flower Shop Delivery. Yan, sa mga naghahanap ng mga bulaklak na pangregalo o para sa inyong minamahal. Ayan, search nyo lang po yung Facebook page ng Pampanga Flower Shop Delivery. April Yang, shout out. Kape po tayo. Shout out Domingo. Parang alam ko tong best niya na to ah. Meron akong best na ganito eh. Check ko nga. Tiga Quezon City. Pero may best po akong ganito eh. Yung best ng dati kong best ng From Lawin Wings. From Lawin siguro to kasi yung best niya kamukha nung best ko eh. Oo nga. Pero bakit ganun? Uniforme niya GMDFI. Yung aming national uniform GMDFI ito eh. Yung pong GMDFI, ang acronym po yun, ang ibig sabihin po nun, Guardians Monitoring Device Force International, GMDFI. Ito, oh. Galing siya sa Lawin Wings. Tama. LWGBII. Acronym lang din yun. Ang ibig po sabihin ng LWGBII, Lawin Wings Guardians Monitoring, LWGBII, Lawin Wings Guardians
LW. Okay, Lawin Wings, Guardians Brotherhood, and International Incorporated. Ito kasama niya si Ama. Si Prime Lawin. Okay. Dati siya Lawin Wings. Ngayon, nasa ano na siguro siya. Guardians NCR. Shoutout na lang po kay kapatid na Domingo Lazaro Flores. Shoutout sa UGB. Ang ibig sabihin na UGB ay Universal Guardians Brotherhood. Shoutout po kay Kehano Worldwide. Ayan. Ang aming group. Congrats sa mga nanalo ng loto. Ang lalaki ng mga jackpot. Solo winner. Gabi walang nakakuha ng jackpot. Pero congrats sa mga nanalo. Yung mga sinwerte. Congrats sa nakakuha ng 3 numero, 4 na numero, 5. At congrats sa nakakuha ng jackpot. Lalaki ng mga jackpot ngayon. Shout out sa mga kamag-anak diyan sa Santa Ana. Nasa Paco. Shout out Galang Gituklan.
Rosalinda, shout out. Belinda, shout out. Shout out Tina, Yuki, Ali, Simwol, Yasi, Mary Grace. Shout out kay Allen. Shout out kay Prince. Shout out kay King. Shout out kay Lina. Shout out kay Tin. Shout out kay Supreme. Shout out kay Taurus. Ayan, shout out kay Aqua. Salamat nga po pala sa mga nagbigay ng puso doon sa post ko. Ayan. Saka doon sa late upload ko. Late upload.
Magandang hugot yan. Shoutout kay Rochelle. Ayan. Shoutout Mary Rose. Ay, sarap ito. Sushi. Shoutout Josephine. Shoutout sa Marites. Ang ganda ng bahay nito. Maaliwalas. Shoutout Christopher. Shoutout Jeric Wahe. Shoutout Michado. Shoutout Leon Municipal Police Station. Shoutout Dina. Shoutout Pinsan Ronel. Tingnan mo, Beb, ang ganda ng bahay na to. Ito. Dito sa Home and Interior Design. Kaganda ng bahay nila. Oh. Classic, no? Tapos may terrace pa sa bali third floor. Shout out Bro Terry. Yan. Viva Senior Jesus Nazareno. Viva.
Nice name, Caroline. Caroline. Shout out Josephine. Shout out Michelle. Angel Cruz, shout out. Shout out amazing things in the world. Nakaiwas. Galing. Shout out Russell. Shout out Tough Police. Condolence po kay Celso Quijano. Yan, condolence po.
Shout out Alvin. Shout out Giovanni. Shout out Arnel. Yun, kay parang Marlon. Bro Marlon, Di Guzman, shout out. Ang mga gustong maging traffic enforcer dito sa amin sa Apalit, nangangailangan po sila ngayon. Pwede po kayo mag-apply. 5 na lang po yung slot na available. Ano lang po yun, sabi lang po ng tropa natin dyan sa Apalit. Shout out, Jelena. Jelena.
sa video mo. Copyright yan. Naka-operate ba yan? 1 hour na babe. Ibang oras. 1 ano. 1.10. Mga kalahati. 1.30. Shoutout mo yung mga ano mo. Comment sa'yo. Oo. Yan, shoutout ulit kay Melvin Hernandez. Shoutout kay Food Court. Top Food Cares. Yan. Ang dalawa lang sila eh. Yung mga nagko-comment sa'yo, hindi mo makikita yan. Oo nga eh. Paano ka makikita yun? Buksan mo dyan sa laptop yung YouTube channel mo. Tingnan mo yung mga nagko-comment. Click mo yung video tapos tingnan mo yung mga comment section. Tsaka. Shout out kay Omar Gabat. Ayan. Shout out kay Omar Gabat. Wala naman babe, tignan mo. Wala naman babe, tignan mo. Babe. Wala namang Saglit. Wala namang comment. Oh, shout out mo na yung yung mga magbabay ka na. Okay, ayan. Dito na po natin tatapusin yung ating live. Sisikapin ko pong makapag-edit ng video para makapag-upload po. Ayan, pasensya na po kayo kung wala po tayong upload ngayon. Tinaan mo to. Dito, volume. Yan. Yan, at salamat po sa mga nag-comment. Babalikan ko po kayo mamaya. Tapos, salamat din po sa mga silent viewers natin dyan. At sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat po.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, iniimbitahan ko po kayo na sana masuportahan niyo po yung aking YouTube channel, makapag-subscribe po kayo at maklik niyo po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. At maraming salamat sa mga kapatid nating OFW. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroon. Lagi po kayo mag-iingat. And God bless po sa inyong lahat. Okay, bye-bye.